Hi everyone, before we start, I just want to tell you that I'm doing this video for all the girls or the people there if they wants to have a signature bag in the future. Hi guys, so iyan, ginawa ko yung video na to para maging inspiration sa inyo na oo, sa ngayon, hindi pa natin mabili. Isipin kasi natin, ang mahal-mahal naman yan. Pero kung pag-ipunan po natin, may mga second hand naman or mga ibang bag, kagaya ng imki, coats. So, iyan ay hindi mga mamahalin talaga. So, kayang-kaya natin. Kasi nga, kagaya sa akin, imki lover ako, kaya hindi naman siya sobrang mahal, ano lang siya, kaya yun $100, $150 lang siya. So kung pag-ipunan natin, mabibili natin yun, kisa naman, di ba, bumili tayo ng mumurahin. So yun, ilang taon lang, sira na, magsasayang lang tayo ng pera. Kapag dito, or kapag dito sa bag na to, yung pera mo na ginastos, makikita mo pa siya lifetime. So, yun yung kahalagahan ng vintage bag sa ordinary bag. Kaya, sana maging inspiration sa inyo na pwede makabili kahit sino, basta pag-ipunan lang. Kasi nga, wala namang imposible kung gugustuhin natin. Kasi nga, mas malaki pa yung ginagastos natin sa bisyo natin compare sa ating pangangailangan. Pag-ipunan nyo naman po yun. Kasi yung kagaya nyan, halimbawa bibili kayo ng mga bag dyan, after 1 year, 2 years, sira na siya kaagad. So ito kasi, pag bumili ka nito, vintage na siya, parang lifetime na, depende sa pag-iingat nyo. So kaya, sana huwag nyong mamasamain. Showing you my first ever Louis Vuitton bag. Kaya, yun, pag-ipunan nyo na lang kasi nga, kisa magbili tayo ng mga bag na magagastos tayo ng 1,700. Pero, ilang taon lang, after 1 year, 2 years, sira na, kaya bibili ulit. So, mas maganda na yung pangmatagalan. At least, mahal nga siya, pero matagal naman yung serbisyo niya sa atin. Matagal natin siyang makasama. Pamana pa natin sa ating mga apo or sa ating, halimbawa, sa asawa ng anak natin, kung mabait siya sa atin, so we can give her a gift. So that's why, so yun lang naman po. So let's go. We start. Thank you so much. Hi guys, so ayan, dumating na ang aking first ever Louis Vuitton bag. So, ito ang aking pinakaunang expensive bag. So, dahil dyan, isi-share ko sa inyo ang laman nito. Come on, we unbox this box. Come on. Let's start. So, pero nabuksan ko na siya kasi excited. Pero hindi ko talaga nasasabi sa inyo yung details nito. Kaya, i-open na natin. So, ito na siya. Pagbukas mo ng box, ayan. Ganyan siya. Ayan, ganyan. Tapos ito may nakalagay na Louis Vuitton. So, ito na siya. Ayan. So, siya ang lagayan niya. Tapos, ito na yan siya, guys. Color orange yung box niya. Ayan. Ito siya. Ito. Ayan, ganyan siya.
Tapos, buksan natin ang loob. Ayan, may magnet siya. Ganyan. So, ito ang kanyang pagbukas mo. Yan. Ayan siya. Yan, ito. Bago dyan, ito muna. Ang anuhin natin. Ang kanyang ito. Louis Vuitton. Yung resibo niya. Ganyan. Tapos yan, nakalagay yung price. Yung date. So, dito siya, series 2020. So, Louis Vuitton 2020. Tapos, ito siya yung kung ibabalik mo kasi may 30 days na pwede mong ibalik sa kanila bago mag 30 days kasi nga kung may hindi ka gusto, kung gusto mong papalitan, kung may damage, so ito siya, ibabalik mo sa kanila. Tapos ayan, ito may note. Ayan yung note niya. Ayan, may nakalagay, tapos may pangalan niya at signature. Ayan, forever na yan. Yung signaturean ko sa kanya para ayan, may proof na galing sa kanya. Pinasignaturean, ayan siya. Ayan. Tapos, ayan, may ito. Ito siya. Tapos ito siya, yung small na Louis Vuitton Paris. Ayan, ganyan siya. So, sabi nila, wala na raw ng envelope, pati ng ribbon, kasi nga, pandemic daw, wala silang stock. So, isi-send na lang nila dito sa akin by mail pag may stock na sila. So, sige, hintayin natin kung deliver ba yun nila. Tapos, iyan ay maliit siya na pouch. So, i-open na natin yung aking first ever Louis Vuitton. Ito siya. Ayan. Ito siya yung kanyang dust bag. Ayan, ganyan yung dust bag niya. So, i-open na natin. So, ayan. Ito na siya. Ooh, wow. So, ito siya ay Louis Vuitton Speedy 25 bandolier. So, ayan siya. Ito siya guys, my first ever Louis Vuitton bag. Ayan. See, ito siya. Nakita nyo yung dyan. Ayan, upside down siya. Ayan, upside down. Ayan, ganyan siya guys. Ayan. Hindi ko pa siya nagagamit. As in, nakakahinayang kasi. So, ayan siya, ganyan. Ayan. So, ayan, may ganito siya kasi pwede mo siyang sling or handbag lang. Ayan, pwede mo siyang handbag lang or sling. So, ito siya, dumating siya, tapos meron pa siyang, ayan, ito yung kanyang sling. Ayan, kung gusto mong ayan. Ayan, ito siya, pwede mo siyang tanggalin. Pwede siyang tanggalin para top lang siya. Parang ano lang siya. Ayan, para ano lang. Para maging ano lang siya, ganyan. Ayan. Ganyan lang siya. Pwede mo siyang gawin ganyan. Or ganito. So, this is Speedy Monogram Speedy 25 na Louis Vuitton Series 2020. So, ito yung kasama niya, yung kanyang bandolier. Ang tawag dito ay bandolier. Kasi may yung dating mga Louis Vuitton
Speedy 25 lang siya. Kasi wala siyang ganito. Ganito lang siya. Ngayon, tinawag na nilang bandolier kasi dito. Ayan, dito. Kaya tinawag na siyang Speedy 25 bandolier. Ayan. Tapos, meron siyang may kasama siyang lock. Ayan. May kasama siyang LB lock. Keys and lock na may Louis Vuitton na. Ayan, may Louis Vuitton na nakalagay LB. Ayan, tapos ito Louis Vuitton. Tapos yung susi niya din, ganun din, may nakalagay na ganun din 436. May code siya na 436. Ayan. Tapos yung ito, ano ba yung sabi nila? Ayan yung 25 na yun nandun sa loob. Ayan, palagay ng 25. Ayan. Tapos, pag-open natin, ayan. Ito ang kanyang loob. Ayan. Ito mo. Ayan yung loob niya. Ayan, mayroong packet. Tapos may zipper. Ayan, sobrang ang bango-bango niya. Tapos ito siya. Meron siyang, saan ba yung ano niya? Saan ba yung ano niya? Yung kung saan siya made in my Louis Vuitton is made in yun, kita ko na siya. Ayan, made in USA siya. Ayan, made in USA. Ang aking Louis Vuitton ay made in USA. Ayan, ito na siya. Ayan. Ang aking first ever signature bag in my this is kung magkano ang bili ng asawa ko nito ngayon. So, sabi niya nasa around $1,800 yung ito. Sabi ko, bakit ang mahal? Kasi yun daw yung ano dito, yung kasama na yung tax. So, yun, sabi niya nasa almost $2,000 daw. Pero parang mga ganun, mga $1,800 siya. Bili niya nito. So, ayan. Ang aking first ever Louis Vuitton bag. See, hindi ko pa siya nagagamit. I'm excited. So, made in USA. Ganda, diba? Cute. I'm excited na magamit ko na siya sa after ng lockdown. So, yan. Ito siya. So yan guys, na ano ko na sa inyo ang aking first ever Louis Vuitton. So, sa sunod na video ko ay my bag collection. I will show you all my bag here. For now, and please like and subscribe to my channel, and thank you so much for supporting my vlog. Thank you guys. So see you next time. Bye.